Hello guys, kaupo na kaya na anak ko sa nga friend si Ding Digermano. Kumusta na nato siya? Hi Ding, mo pa na ako. Salamat sa pagtukod. Karag ko anay magpakilala ka anay sa mga viewers naton. Hello, ako po si Ding Digermano Villas. So, naa ko sa Sulusugon. Kasi po ako nga estudyante sa Northwest Somerset University, kundi nagkuha sin kurso nga Bachelor of Secondary Education, major in Values Education, second year student na po. Saya na kumusta na si Ding? Adi, okay ka. Kumpara sa una nga Ding nga sana niya na nano na narating niya, nano na niya yung pagkakaiba. Pagkakaiba is mas damo na ako niya na mas nabaruan pa. Saan? Kinabuhi? Yes. Oo. Nano ang pangarap ang hingap san usa nga Ding? Siyempre, anak ko niya bis makatapos sa akong pag-eskwela para in the future maging teacher at liwat kasi mo talaga ito na akong pinaka main goal ko sa akong kinabuhi is magtutdo sa mga estudyante. May da ka ba ang mga naagian nga sining pa nga anong pinaka worst or pinaka makuring inagian trial sa kinabuhi nga dili mo makakalimtan? Ito nga makuri na niyo kamutangan na asin waray kam unharos waray kam kakaunon tapos may mga sakit pa ani mo sa akong pamilya tapos sa imong pamasahe financially waray ba kam gin pagkuhan asyo ang pinakamakuring nga dili talaga may ngalatag pero tungod kay adaman gyapon na sentro sa aton natong Ginoo is nahimong gyapon pamaagi ito na aton mga problema dito. Oo. Nasan di ba maram sa pagkakilala ko sa imo strong ano yung personality, creative, nasan ito nga namimiling paagi, namimiling solusyon, di ka natugot nga ano sa problema nga diri dahil matagal solusyon. So ito na yung pagkatao. May da ka ba desisyon or naging desisyon or usang nga wari mo kabuhat sa imong kinabuhi nga imong ginpasulan? Oo, ansad to ngay muna man pag-eskwela so nagbabasa la kay syempre yan ako na realize or hina pero syempre warit mahimo kaya siya matalaga to na naton sin pakapalaran is una lugod an dili dapat naton unahon so yan na kay tagal makit chance o opportunity para maka-eskwela kay libre naman ang education so naman diri naton i-grab ito diba kaya ang iba may mga kakayahan magpa-eskwela pero ang mga talaga ang estudyante talaga ang waray interesado sa pag-eskwela salit para sa nga mga tigir-eskwela nga waray kapas libre na po yan ang education so ani mo nala is maging madiskarte sa kasanin mo kinabuhi nga kakaya mo itong tanan asya lang. Nano naman ang imong mensahe para sa imong sarili? Bisan nano ka butlaw, bisan nano ka kori, bisan nano nga kada mo sa mga challenges na naabot, laban laan kaya to naton, tiwala lang ang Lord. Kung nag-uusahan ka may time ba nga nagsorry ka, nagpasalamat sa imong sarili? Kumusta mo ba imong sarili? Oh God, pero may naton always man talaga nang kumusta ta tong kalugarin. So waray lang ito iba mga kabulig sa tong kalugarin kundi kita mismo liwat. Nano ang imong motto in life? If others can, why can't I? Mo kaupay nainak sa iyong motto. Ana akong pakiana siling ba in love yan na? Medyo charot. Classmate or No, friend? dire. So saya na sikreto lang anay. Sikreto lang. Basta mo siya inspiration. Loki lang ito na. Nanon yung masasiring sa mga estudyante nga na in love. Nanon dapat himuon ba ito inspiration or seryosohon? Dire himo meton siya nga kuan inspiration pero ay lang nga pagparaura liwat kay danen iba liwat is pag too much na naatad sa ito nga iya naruyagan is nagiging pariwara narubatan ira mga diskarte sa kinabuhi sa dire to bawal natural la ito pero simpa chill dapat magbiling ka permi sa imong kalugarin Ngasan arote ko mensahe para sa itong mga marurupok. para Sa mga marurupok nanon dapat himuon kung na in love. ato nga Dili ako iton ha, iba iton. ato nga marurupok kinihinigad lakam kay nga tanan makita talaga nag-aagi sa nga situation nga na in love kita sa nga tao pero dapat pinsarugod naton permi nga magbilin kit talaga porsyento para sa natong kalugaringon. Pera ka porsyento. Kung ginalab mo ang iba
mas ilaban nimo kalugaringon. Kay waray iba nga magbubulig sa imo kung dira ing mata kalugaringon. Oh, Di ba? Dapat positive lakit for me. positive la permi. Okay, damo nga salamat sa imo pag-share sa imo. Guti ay lang ang pag-share sa imo kinabuhi. You're welcome. Na may dapakit sini parto. Sige, may part of pakit. Okay, Soon. damo nga salamat. Thank you so much.